Gagawa tayo ng trending sa Middle East na crunchy dream cake. 'Di ba? Ang nauso na dream cake sa atin ay yung kinakrak natin, yung tsokolate sa ibabaw. Ito naman ay crunchy ang top layer. Kaya kapag kinain mo siya, talagang chocolatey crunch na may soft, moist cake and may creamy melt-in-your-mouth feeling. Okay, para sa cake base natin, gagawa tayo ng moist chocolate cake. So, meron tayong all-purpose flour, cocoa powder, unsweetened, baking powder, baking soda, konting asin, konting instant coffee powder. Meron tayong sugar. Ito ay combination ng white and brown sugar, pero pwede naman na isang klase lang. Mix muna natin yan. Ayan. Tapos palagay tayo ng itlog, cooking oil, vegetable oil lang yung gamit ko, white vinegar, evaporated milk, or kahit anong milk. Hot milk yung inilagay ko. Ayan. Mix muna natin para ma-mix yung itlog sa ating harina mixture. Tapos, palagay tayo ng hot water. And mix natin na mabuti. At dahil wala akong oven, sa steam natin siya lulutuin. Ito naman ay microwavable na container. Pwede naman cake pan, kung meron kayong cake pan na kasya sa steamer ninyo. Sa shape, pwedeng round, square, or pwede mong ilipat sa mas maliit. So, yung akin eto, ilipat na natin dito yung ating cake batter. Ayan. Tapos, itap natin ito few times para ma-release yung air bubbles. Tapos, maglagay tayo ng malinis na tela para hindi matuluan ng steam or water yung ating cake. Tapos, lagay natin yung takip. Tapos, lutuin natin ito for 15 to 20 minutes over medium-high heat. And eto na yung ating cake. Mag-toothpick check tayo. At kapag may nakakapit na few moist crumbs ay luto na ang cake. Pero kung basa pa, extend the cooking time. Tapos, hanguin natin ito at palamigin. Para sa mousse layer naman natin, maglalagay tayo ng gelatin. Ito ay clear at unflavored. So, maglagay tayo dyan sa ating bowl. And then, kailangan natin siyang i-soak na muna sa tubig. Ito ay room temperature na water. Hindi mainit, hindi malamig. Tapos, siguraduhin na natin lahat ng grano ng ating gelatin ay basa. So, i-soak na muna natin yan. After 5 minutes ng pag-soak natin ng gelatin, lagyan natin ng hot water. Tapos, i-mix natin ito until matunaw yung ating gelatin. Ayan, natunaw na siya. So, palamigin na muna natin siya bago natin ilagay sa ating cream na mixture. Okay, so gagamit tayo ng kondensada. So, eto pong kondensada natin ay nilagay ko sa freezer para malamig na malamig. So, yes, overnight ito sa freezer. Tapos, meron tayong all-purpose creamer or all-purpose cream. Ito ay chilled overnight. Tapos, maglagay na din tayo ng cocoa powder. Ito ay unsweetened. Ayan. Tapos, i-whip natin ito until mag-double ang kanyang volume. And, ayan na po siya. Ngayon naman, ay ilagay na natin yung ating gelatin pa konti-konti while nag-mix tayo. Ayan. So, na-mix na natin na mabuti. Ngayon naman ay ibuhusan natin ito dito sa ating moist na chocolate cake. Again, bago nyo ibuhos yung ating cream mixture ay dapat malamig na po yung moist na cake natin. Ayan, so ibuhusan natin yan. And eto na po siya. So ngayon ilagay na muna natin sa chiller overnight para mag-set. Okay, para sa crunchy topping natin, meron tayong barquillos at chocolate hazelnut. Ang ginagamit talaga ay 14, pero para hindi na tayo gumawa nun, barquillos ang gagamitin natin. Kasi ang 14 ay wafer din siya. Dito sa atin, ito yung pinakamalapit na nahanap ko. Pwedeng gumamit ng wafer, yung sugar cone, pero medyo makapal kasi yun eh. Yung iba naman gumagamit ng cereal, yung corn, pero yung lasa, malayo siya. Kasi ang 14 ay medyo buttery. Tapos, i-coat natin siya ng tsokolate. So, eto yung gagamitin natin dahil chocolate hazelnut din yung ginagamit nila. So, Goya yung brand na gagamitin ko. Pwedeng gumamit ng kahit ano. Alam nyo na, Nutella. Kung meron kayo Nutella, yun ang gamitin nyo. So, ngayon, ang gagawin ko ay
i-melt na muna natin to. So, ilagay natin siya sa ating bowl. Maglagay tayo ng mainit na tubig. So, hayaan na muna natin yan para mag-melt. Ngayon naman ay durugin natin yung ating barquillos. Pero hindi yung sobrang durug ha. Ayan, nakrak na natin lahat ng barquillos natin. Ito naman, nag-melt na yung ating choco na hazelnut. So, ilagay natin dito. Tapos, i-coat natin lahat ng ating barquillos. And, eto na po siya. Kung kulang pa sa inyo ang tsokolate, pwede yung dagdagan. So, ilagay na natin siya dito sa ating mousse. Ayan, nag-set na yung ating mousse. Lagay natin sa ibabaw yung ating crunchy topping. At eto na ang ating crunchy dream cake. Ayan, so tikman na natin. Ayan siya. Okay, kuha tayo ng layer ng ating cake, mousse, at ng ating crunchy na topping. Ayan. Narinig niyo yun? Overall, yung cake natin ay very chocolatey, very rich, at may additional na wow factor siya dahil dun sa ating crunchy na top layer. Yes, first time ko din na makakain ng ganitong dessert na may crunchy na layer or may wafer na ganito, yung kinote siya ng tsokolate. So, eto ay trending, hindi dito sa bansa natin, pero sa Middle East ata. Correct me if I'm wrong kung sa Middle East siya nag-trending, kasi doon ko siya nakita lagi eh. Kasi yung dream cake na nag-trending dito sa Pilipinas ay nakarating din sa kanila. So, ngayon naman ay may own na twist sila na yung ibabaw. Instead of yung tsokolate na matigas, eto naman ay crunchy. So, ang original ay 14. So, para siyang wafer din. Pinakamalapit sa kanya ay yung wafer na sugar cone. Pwede yun ang gamitin. Pero, parang makapal yung cone for me. So, buti na lang may barquillos tayo. Yung iba naman, ang ginagamit nila ay cornflakes. Pero yung lasa nun, malayo sa 14. So, yung crunchiness, walang problema. Yung sa lasa lang kasi nga, ang wafer at cornflakes ay magkaiba yung lasa. So, thankful ako dahil meron tayong barquillos dito sa atin. So, yun ang ginamit natin para dito sa ating crunchy na dream cake. So, sa lalagyan naman, nakita ko yung common na ginagamit nila ay bilog. Bilog yung para sa biskwit na, na container, na tin can, ganon. Pwede naman din, kung gusto nyo maliliit, pwede. And yes, pwede mo itong i-package na kahit anong gusto mong style, sizes, shape. Kasi eto malaki. Pwede mong i-ano sa mga maliliit. Kalahati nito, pwedeng ganon. And pwede mo rin itong laruin sa flavors. Gaya ng kung gusto mo dark chocolate lahat, o yung may layers na dark chocolate, or kung gusto mo din, plain lang yung mousse. So, marami ka talagang pwede ding i-add dito. Para syempre, di ba, meron kang own na twist. So, ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!